Hello guys, good morning. Eto, naka-quarantine tayo ngayon. Naka-quarantine ako dito ng 14 days, pang day 12 ko ngayon. Naka-quarantine ako, mag-isa lang ako dito sa cabin na to. Ito. Mag-isa lang ako dito. Ito yung kabina ng mga passenger talaga. Pinagamit lang muna para sa mga crew. Ito, andito yung balcony. Papakainin mo yung dinosaur. Hindi ako papakainin. Yan yung balcony. For 10 days quarantine. Hindi naman nakakainip. Nanonood ng TV. Ito may TV naman. Tapos yung pagkain namin, hinahatid lang sa labas. Pakita ko sa inyo sa labas. Magpe-face mask muna ako kasi bawal ng walang face mask. Pero hanggang dyan lang, sisilip lang. Bawal talagang lumabas, sisilip lang. Yan yung upuan. Upuan dyan yung pagkain namin. Bawal dun sa labas. Baka masita. Ito, parang hotel to. Parang hotel na nakalutang sa dagat. And then may ito yung CR. Ang dilim. Yung CR. Ito, yung mga cabinet. Diyan nakalagay yung mga life jacket, damit. Diyan. Pwede mo ilagay. Ito yung just in case ng emergency. Nandito ako sa may starboard side, bandang aft ng barko, bandang dulo. Kailangan alam natin yan, just in case ng emergency, kung saan ka pupunta. Ito. Yan yung balcony. Diyan yung mga nag-cross. Bumupo dito. Yan sila. May dala pala akong chicharon. Galing Bulacan. Papasalubong ko sana to sa magiging kasama ko sa kabila. Kaya lang, nag-quarantine pa naman. Eh baka masira na to eh. Chicharong Bulacan to. Yung mga, back fat. Special back fat. Buksan ko na lang to. Kasi baka kumunat na siya eh. Ito pa naman yung special doon sa Bulacan sa amin. Marilao, Bulacan. Ito yung back fat. Tikman ko na. Hop. Nandito kami ngayon sa Bahamas to eh, Bahamas.
Paikot-ikot lang kami. Nakaraan nasa Miami kami. Pagkatapos ng quarantine ko dito, lipat naman ako ng barko. Doon na ako. Pang-quarantine lang to dito. Guys, thank you for watching. Bye.